Good morning, good morning, good morning mga higala igsoon na niya nasabta sa tuwang live sa gitawag og biblical legal no. Alang sa di pa ta magsugod mga higala mga igsoon no. Mayong buntag kanatong tanan diha mga higala mga kaigsunan sa tuwang mga higala igsoon no. Ang atong oras mga igsoon alas 11 sirado. Alas 11 impunto sa kabuntagon. Good morning, good morning, good morning mga higala igsoon sa di ta magsugod sa atong programa nga gitawag og biblical legal magtuon ta sa Biblia no. Nining kabuntagon mga kaigsunan sa di pa ta magapadayon sa unahan sa atong programa sa pagbutyag sa kamaturan sa Iglesia Adventista del Sétimo Día kung Seventh-day Adventist Church Local Conference. Maminaw una ta igsoon og mga religious song, maminaw una ta mga higala igsoon. Inulsuli o tiyai ang tanan kadautan. Balik na, igsoon ang Kristo. Balik na, igsoon karon alagad na. Kung kita preparado na sa pagbalik ni Jesus, andam na gayutan sa buwangon sa pangano pagsukat niya. Tugatun niyang dawat ang ginaganan ng kinabuhi ngayon. Ugdanon ta sa gingharian nga walay kamatayon. Balik na, igsoon ang Kristo. Balik na, igsoon alagad na. Balik na, igsoon ang Kristo. Balik na, igsoon alagad na. Balik na, igsoon ko. Good morning, good morning, good morning mga higala igsoon. Mayong buntag kanatong tanan no. Mo to ang religious song nga nagpahinumdum kanato no sa atong pag-alagad. Ug nawala man ta igsoon sa atong pagtuo pag-alagad sa atong buhi nga Dios nga si Kristo. Wala sa igsoon sa maong awit nga pabalikon ta mga higala igsoon sumala pa sa atong awit sa atong religious song na balik na igsoon ko no. Mo lang mo balik gyud ta igsoon sa atong pagpangalagad. Aron sa pagsugod mga higala igsoon sa tuang programa sa live sa Biblical Legal no, wala dinhi ato ang ministro kay naigila ka magampo na ta igsoon ay hata magasugod. Magampo ta ato lang ipiyong atong mga mata hidog atong ulo. Among langit doon dalaygon silimbaho namo nga Dios, Ginoo daghang salamat sa imong kaayo hilabi na sa kabaskog kapiskay sa panglawas. Sa kinabuhi Ginoo nga imong gihatag sa matag usa kanamo nining nagapaminaw sa maong live panalangin ni Ginoo. Tagay sila mayong panglawas, kabaskog kapiskay sa panglawas, ikaw magagiya kanila og mga esporatong butang. Hinaot ikaw magabantay kanila sa matag adlaw sa ilahang mga trabaho, sa ilahang mga gimbuhaton, sa grasyag panalangin ikaw maghatag kanila. Tagay sila kabaskog kapiskay sa panglawas, maingon sa espirituhanong butang, ikaw magapanalangin kanila. Busa mo kini katugyan sa ngalan ni Kristo mo Ginoo man luluwas. Amen. Good morning mga kaigsunan na ata sa pagtuno. Ang atong topic o tema mga higala igsoon ato ang timahan ni siya og gitawag og Torre Babel no. Sa Biblia mga igsoon naay gitawag og Torre Babel mga kaigsoonan, Tower of Babel mga higala igsoon no. Mo ni siya unya ang ato ang naay gilakaw mga higala igsoon ang atong programa Biblical Legal dinisa ta sa Biblical igsoon. Dinhi nasadta sa biblical kaya nga to ang ministro na ay gilakaw mga higala igsoon
no, nasa importanteng lakaw mo ng dinhisab ta sa biblical igsoon. Magisgot ta sumala sa Biblia sa Genesis sa biblical. Kaning gitawag og Tori Babil mga kaigsunan. Kay sa atong panahon karon perting daghanang pinulungan mga igsoon. No? Sa Pilipinas palang daan mga higala igsoon ang atong pinulungan din sa Pilipinas. Ang language na to miabot og 150. 150 language mga kaigsunan. Dinhi lang na sa Pilipinas, no? Way labot sa gawas nasod mga kaigsunan. Muna bisag Bisaya ra ka, di ka kasabot sa ubang mga Binisaya, no? Katong mga lawom na nga Binisaya, di ka kasabot. Bisan sa gitawag igsoon og sa Manila, sa mga Tagalog, na ay mga sinultian nga Tagalog mga kaigsunan, bisag Tagalog sila, dili sila makasabot kay na ay mga lawom nga pagkasulti. Asa man ni nagsugod ang atong pinulungan mga kaigsunan, no? Kaning atong language asa ni nagasugod mga higala igsoon. Sumala pa sa Biblia, dinhita mga higala igsoon sa Henesis. Sa Henesis kapitulo 11, versikulo 1 ngadto sa 7 igsoon hangtod sa 9 mga higala. Asa nagsugod ang pinulungan sa tao? Ingon siya dinhi sa 11 sa Henesis, take note mga higala igsoon, Genesis chapter 11 verse 1 ngadto ni siya igsoon sa verse 9. Ingon siya dinhi sa sinugdan may usa lamang ka pinulungan sa tibuok kalibutan, no? Sa sinugdan mga igsoon sa pagsugod usara usara ka pinulungan sa tibuok kalibutan, no? Usara ka pinulungan. Sa sinugdan may usa lamang ka pinulungan sa tibuok kalibutan. Nagaingon siya dinhi sa pangmalhin sa mga tao gikan sa sidlakan nahiabot sila sa usa ka patag sa sinar ug mipuyo sila didto. Mao ni siya mga higala mga kaigsunan nga ang mga tao miadto naabot sila sa patag sa mga yuta sa lugar sa sinar. Sinar mga kaigsunan. Kani nga panahon na mga kaigsunan humana ang lunop ani katong gitawag og lunop ni Noah mga igsoon ni Noe. Daghanag mga tao ato mga higala igsoon humana ang lunop ni Noah ato mga igsoon, daghan sila og language o pinulungan. Ingon siya dinhi sa 3 bersikulo 3. Og nag-ingnanay sila maghimo kitag tisa og pabagon kini pagayo busa nakabaton sila tisa og apog. Unya ipatapot niini. Unya mingon sila karon magbuhat kitag syudad nga may tore nga sangko sa langit. Mga higala igsoon, no, may ginagawa sila po ng tore. Yung mga tao noon gumawa sila ng tore para aabot sa taas sa langit. Kasi mga kapatid, noon yung mga tao natatakot kasi yung noon pinabahaan ng Panginoon yung ating sa panahon ni Noah, pinabaha. May baha, tapos pagkatapos ng baha, yung Ark of Noah, marami ng tao, natakot sila mga kapatid, nga baka maulit na naman yung baha. Nga, ang nakasakay lang, lang po doon sa Ark, nakasakay, yung lang mga pamilya ni Noah. Kaya natakot sila, kaya gumawa sila ng tore, pataas hanggang langit mga kapatid. Unya, nagingon siya din mga higala igsoon, sa versikulo 4, unya mingon sila karon, nagbuhat kitag syudad. Gumawa sila ng city or syudad sa Bisaya mga igsoon. Unya, nga may tore, nga sangko sa langit, may tower, may tore, papunta ng langit mga higala igsoon, papunta ng ng langit. Pero noon, isa lang talaga yung language, isa ng wika ng tao, no? Dati mga kapatid, yung wika ng tao isa. Bakit ngayon naging marami ng wika? Sinong gumawa? Ating tapusin mga kapatid. Sabi dito sa 5, verse 5, unya nanaog ang Ginoo aron sa pagtan-aw sa syudad. Sabi po ng Bible, ng Bisaya, bumaba ang Panginoon. No? Bumaba ang Panginoon. Bakit bumaba? Unya nanaog ang Ginoo aron sa pagtan-aw sa syudad, bumaba ang Dios. Tignan niya yung city, no, yung town, bumaba.
Og miingon ang Ginoo karon, unsa sila kapinulungan. Usara ka pinulungan mga igsoon, on lang usara ka pinulungan, no? Isa lang ang wika nila noon. Isa lang yung salita nila. Isa lang ang wika. Og miingon ang Ginoo karon, usa sila kakatawhan, og usa lang ang ilang pinulungan. Og sinugdanan lamang kini sa ilahang pagbaton. Dili madugay makahimo na sila sa ilahang gusto nilang buhaton. Busa mga naog kita og libogon ta ang ilang pinulungan aron dili sila magkasinabdanay. Yun po mga kapatid. Bumaba ang Diyos galing sa itaas sa langit, bumaba ang Diyos. Yun, nag-iba-iba na ang kanilang wika. Sabi pa dito mga kapatid sa Tagalog Bible, pagbasahin natin dito sa Tagalog, sa Genesis 11 verse 7, dito po nakasulat sa Tagalog Bible, no, 7. Genesis 11:7 nagsabi po dito, "Halik kayo, tayo'y bumaba at diyan din ay ating guguluhin ang kanilang wika, na anot pa'y sila'y huwag magtalastas sang kanilang salita." Mao na siya mga higala igsoon nga nagkalailahi na sila pinulungan, no? Iba-iba na yung salita kasi ang Diyos na kasi ang nag-iba. Kasi sabi ng isa, bigyan mo ko martilyo, binigyan na ng pala. Sabi ng isa, bigyan mo ko ng pako, binigyan na siya ng buhangin. Hindi na sila nagkaintindihan mga kapatid. Kaya yung language natin, nakasulat po yan sa Bible. Ang Panginoon po ang gumawa ng ating sariling wika. Ginawaan tayo ng sarili nating sariling wika or language natin. May Bisaya, may Tagalog, may Spanish, may Spain, no, yan na igsoon, may Korean. At saka sabi dito, kaya ang pangalan itinawag na Babil sapagkat doon ginulo ng Panginoon ang wika ng buong lupa at mula roon ay pinagbaog sila ng Panginoon sa ibabaw ng buong lupa. Ayun po mga kapatid, na ang Diyos po ang nagsabi na kaya pala ginawa niyang iba-iba yung salita natin kasi gusto ng Diyos, hindi tayo dyan lang sa isang lugar. Gusto ng Panginoon, yung buong lugar, buong sanglibutan, may tao. Pag isa lang kasi yung salita, doon lang sila sa isang lugar, sa sonar, sa sabi po ng Bible. Kaya sinabi po mga kapatid na ang Diyos nang gumawa ng ating sariling wika. Siya ang naghatag sa kaugalingon natong pinulungan, no? Dili siya gusto nga ang tao mga kaigsunan didto ra siya pirmi sa lugar sa sinar mga kaigsunan mo nang gitagaan siya og pinulungan para ang tao mo spread, no? Mo gabahin-bahin sila. Kaya mga kapatid, mayroon ng lugar ng China, no? Ang lugar ng China, mga Chinese. Mga Inchik. Ang lugar ng Korea, mga Korean, mga Koreano, kasi ang nagbigay ng sariling wika nila ang Panginoon, no? Hindi natin pwede yung mga Chinese i-force, pilitin natin ang salita nila na Korean kasi may sarili silang wika. May sarili silang salita, mga kapatid. Kaya ang Panginoon po nagsabi, sumala sa Bisaya, mga kaigsunan, ingon siya dinhi, busa gipatibulaag sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan. No? Gipatibulaag sila mga kaigsunan, sumala sa Dios, gipatibulaag sila sa tibuok. Busa gipatibulaag sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Sa tibuok kalibutan og mihunong na sila sa paghimo sa syudad. Yun. Hininto na nila yung gumawa sila ng city na aabot sa langit kasi hindi na sila magkaintindihan mga kapatid. Nahinto na kasi yung language nila iba-iba na. 9. Sa Babil ang ngalan sa syudad. Kay didto gilibog man sa Ginoo ang pinulungan sa tanang tao. Gilibog sa Dios. O gikam didto gipatulaag sa kalibutan ang tanang tao.
Mao na siya mga higala igsoon nga gipatibulaag sa Dios ang tanang tao. Mao nang ang tao, yung tao napunta doon sa lugar ng China, mga Chinese na yon. Yung mga sarili nilang wika, napunta sila sa Iraq, mga Muslim din yon yung wika nila mga kapatid. O tsaka yung mga iba napunta sa Pilipinas, ayun, Pilipino. Yung iba napunta sa napunta sila sa Amerika, siyempre mga Amerikano yan kasi Amerika, US. Yung iba, yung wika nila, andun sa Afrika, no? Nagsikalat na po yung tao kapatid kasi ang Diyos, ang Panginoon mismo, ang gumawa ng ating sariling wika, no? Sarili nating salita, siya mismo ang gumawa. Pero noon, iisa lang talaga ang ating wika. Noon yung mga kaninunuan natin, mga ninuno natin, lolo sa mga lolo, ilang mga lolong henerasyon, iisa lang talaga yung salita nila. No? Iisa lang yung wika nila. Pero pagdating ng Panginoon, may sarili ng wika ang bawat tao. Kaya ngayon dumami ng tao. May ibang tao sa ibang bansa, sa Japan, mga Hapon. May ibang tao sa lugar ng Vietnam, mga Vietnamese. O, pagdating sa Pilipinas, ayun, marami din. Luzon, Visayas, Mindanao. Kahit nga sa Pilipinas, sa atin lang sariling bansa, mga kapatid, may sarili po tayong mga salita. May sarili po tayong language. Kaya kung anong pangalan ng Panginoon mo, understood na yun mga kapatid, no? Understood yun kasi siya ang gumawa ng sarili nating wika. Muna dili na to pwede mga kaigsunan nga iusa. Kasi mga kapatid, meron kasing pag-study, meron kasing mga pangaral sa atin ngayon, nag-aaral din nga sa kanila, iisahin ang salita. Hindi po pwede mga kapatid yung salita natin magiging isa. Bakit hindi pwede? Kasi sa Tagalog, yung ibon sa Tagalog mga kapatid, pagdating mo ng Mindanao, hindi na yun ibon. Kasi sa Bisaya yun, mga kapatid, langgam, no? Sa Bisaya, dito sa Mindanao, mga kapatid, yung langgam yun sa amin. Pero yun sa Tagalog, yung langgam, lumilipad sa amin yung langgam, lumilipad sa inyong langgam, di ba, gumagapang? Sa Tagalog, mga kapatid, yung langgam, gumagapang. Sa English, yung no? Sa amin naman sa Bisaya, lumigas, no? Maliit na lumigas mga igsoon, hindi lumilipad, no? Pero sa Tagalog, langgam hindi lumilipad. Sa Bisaya, yung langgam, wala na, lumilipad na sa Bisaya yung langgam. May pakpak sa amin yung langgam. Kasi yung langgam sa amin, sa Tagalog, ibon, no? Yung langgam sa Bisaya, mga kapatid, langgam sa Bisaya, sa Tagalog, ibon yon. Kaya yung sa amin yung langgam, lumilipad. Sa inyo yung langgam, gumagapang. Kaya kahit sa Pilipinas, iba-iba yung yung salita natin. Kaya yung iba nag-study, gusto nila yung wika natin pag-isahin, pero hindi na mapag-isa kasi ang Diyos, ang Panginoon mismo mga kapatid, gumawa ng sarili nating wika. Hindi natin pwedeng sabihin na mali, no? Kasi yan ang wika niya. Kung anong pangalan ng Diyos niya, understood na yun kung ang pagsalita mo katulad ng Muslim. Anong pangalan ng Diyos ng Muslim mga kapatid? Di ba hindi Diyos? Ang pangalan ng Diyos ng mga Muslim is Allah. No? Si Allah at ang Diyos natin magkaiba ba? Hindi, no? Magkapareho lang yan sa mga kapatid kasi yung salita ng bawat tao, may sarili kasi tayong wika. May sarili po tayong pananalita. Hindi pwede yung pananalita natin, dalhin natin ng Aramaic, no? Mahirap naman yun, hindi tayo Aramaic, mahihirapan tayo. Natural, yung mga Muslim sa Middle East, hindi yun sila nakakaintindi ng hindi yun sila maniniwala yung Panginoon mo, Diyos. Kasi, hindi naman sila Pilipino, hindi naman sila tinatawag na Christian. Tinatawag din sila na Islam. No? Kaya tinatawag sila na Islam kasi isa sila sa Muslim. Ang Muslim mga kapatid, dalawang klase. Yung Sunni at saka Siha. No? Dalawa lang klase. Sunni at Siha.
Pero yung pangalan nila is Allah. O, ganun lang din yun po, ganun lang din yun mga kapatid. No, dili pwede, o hindi pwede pag-isahin yung salita natin kasi yung Panginoon nagsabi na may sarili tayong wika. Hindi pwede na yung salita pag-isahin. Kasi marami kasi ngayon nag-study, no, nangangaral ng Bible nga ang pagpangangaral nila kailangan yung mga salita natin pag-isahin. Kasi pag ang reason nila dati ang salita is Hebrew. No, hindi naman pwede mga kapatid kung Hebrew na lang lahat ng salita natin kasi ang Diyos kasi ang gumawa, mo'y nagbuot. Mo na dili pwede mga kaigsunan. Ano man, ang Diyos mismo naghatag. Unya, ang sa gisulti niya din sa versikulo 6, og miingon ang Ginoo karon usa na sila ka katawhan og usa ang ilahang pinulungan o usa dati isa lang ang kanilang language sa wala pa nahumana ang lunop mga kaigsunan sa lunop ni Noe nahadlok sila katong mga tao tong ato ang mga katigulangan sa unang mga tao nahadlok sila nga mulunop natakot sila nga baka bumaha ulit kasi nangyari na sa kanilang mga ninuno katulad ni Noah, bumaha. Kaya natakot sila, magawa tayo ng tore. Hanggang aabot sa langit yung tore. Kaya, ang ginawa ng Panginoon, ginawaan sila ng sarili-sarili nilang pananalita. Sarili-sarili nilang wika. Kaya ayon, hindi natapos ang Tore Babel kasi may sarili na silang wika ang Diyos gumawa. May wika na ng Hapon. Saan ang Hapon? Doon sa ibang bansa, may wika na Chinese. May wika na ng mga Korean. Ayun, may wika na Vietnamese. May salita na ng mga Afrikano. Ayun, ang Diyos po 'yon ang ang gumawa. Hindi pwede kasi maraming mga kapatiran natin nagtuturo nga ibalik, Ibalik mga kaigsunan ng atong pinulungan, Aw sila. Daghang nagtuon mga higala igsuon nga ibalik ang atong pinulungan, Ang Dios ray nasayod ana mga kaigsunan nga naman. O ibalik nato ang pinulungan, mas labaw patang gamhanan sa Dios, Mas labaw patang gamhanan sa Dios. Ang Dios mao'y nagbuot nga nagkalailahi tag pinulungan, unya na ay pagtuon karon. Ibalik ang atong pinulungan nga karaan. Sumala pa sa mga pagtuon, ibalik ko og Hebrew, Ibalik og Hebrew na ang Dios ra gyud iso nasayo na og inigbalik niya, ibalik ba na ang ato ang pinulungan. Kay dili man ta Dios, pero nay uban nga pagtuon, ibalik gyud. Dili mao gyud ni tinuod nga pinulungan, mao gyud ni tinuod nga language. Ito talaga yung totoong language natin, Hebrew. Paano naging Hebrew? Kaya nga sinabi ng Panginoon, ginawaan tayo ng sariling wika kasi hindi gusto ng Panginoon doon lang tayo sa isang lugar yung mga tao noon. Ang gusto ng Panginoon na yung buong sanglibutan merong tao. Hindi gusto ng Panginoon nga doon lang kayo sa lugar ng Sinar. Hindi gusto ng Panginoon nga yung matao, isa lang yung wika, doon lang sila sa Sinar. Gusto ng Diyos sa iba't ibang dako, sa iba't ibang lugar, merong tao. Kaya ginawaan ng wika, kasi yung ibang tao hindi magkaintindihan kasi ibang salita andon sa kabilang lugar. Andon naman sa kabilang lugar. Nag-spread na sila mga igsoon dahil sa kanilang wika. Pag isa lang yun, di doon lang yun sila sa doon lang yun sila dito sa Sinar. Kasi isa lang yung kasi gusto nila papunta ng langit, gawa sila ng tore. Ang gusto ng mga tao, gawa sila ng tore kasi pag natatakot sila baka dadating uli yung baha, baka mangyayari na naman, darating na naman yung baha, o at least yung tower nila mahaba na, pero hindi na bumalik yung baha sa panahon ni Noah mga kapatid. Wala nang baha. Wala nang baha. Sa panahon lang yun ni Noah na may baha, pero ngayon wala nang baha. Muna siya mga higala, mga igsoon, nga daghan kaayo nga nagatuon karon nga ang atong pinulungan usahon. Unya ang atong tawgon,
is Yahweh ra mga kaigsunan, no? Dili pwede. Dili pwede mga higala mga kaigsunan nga tanan ta nga tong tawagon Yahweh. Ngano man, ang pulong nga Yahweh mga higala igsuon, depende na sa imong language. Gadepende na sa imong pinulungan. Dili pwede mga igsuon nga pugso nimo ang mga Middle East. Ha? Ang mga Muslim, sabihin mo, oy, Panghinoon nyo dyan, Yahweh. Patayin ka na doon ng Middle East. Barilin ka ng mga Muslim. Pag sabihin mo ng mga Muslim, oy, yung pangalan ng Diyos mo is Yahweh. Hindi pwede kasi may sarili silang salita doon. Natural, yung pangalan ng Diyos nila, pangalan din ng Muslim, ng Islam, kaya tinatawag na Allah. Pero sa atin, Diyos lang din yun. Iisa lang, Diyos. Sa kanila, Allah. Sa atin, Panginoon, Panginoong Diyos sa Tagalog. Oh. Pero sa Bisaya, mga higala igsoon, sa Bisaya naman, hindi naman din yun Panginoon Diyos yung tawag. Pero pareho lang. Bisaya lang ang pagkasabi, pero yung meaning isa lang, Ginoo. Oh. Sa Tagalog, yung Ginoo, lalaki. Di ba? Oh. Kaya ayon mga kapatid, sa Tagalog, yung Ginoo, lalaki. Pero sa Bisaya, Ginoo. Diyos yun. O yun mga kapatid nga hindi talaga natin pwede isahin ang ating mga salita. Kasi ang Diyos, siya na mismo ang gumawa ng sarili nating salita. Hindi pwede. Katulad ni Cornelio, dito tayo sa Bible. Si Cornelio mga higala, igsoon, ang iyang gisampit, ingon siya din basahin natin dito mga kapatid sa Buhat. Ingon siya din sa Buhat, Kapitulo 10, versikulo, ingon siya din Buhat, Kapitulo 10, versikulo 1. Unsay gisulti din mga kaigsunan. May usa ka tawo nga si Sarya nga ginganlag Cornelio. May tao nga galing sa Cesarea, yung pangalan niya mga kapatid, si Cornelio. Kapitan sa kasanduluhan sa Italyano. Siya mga kapatid, isang kapten sa mga sundalo na mga Italian. Ang tawag dito, Italiano, natural. Wag mo sabihin, Yahweh yung pangalan ng Italiano. Natural, yung pangalan ng Diyos ng mga Italiano. Natural, Italiano yung pangalan ng Diyos. Hindi pwede sabihin mga Italiano na Yahweh. Paano maging Yahweh yun? Hindi ngayon nakakaintindi ng Yahweh kasi yung Yahweh na language, iba din yun na pinulungan. Tinatawag nila na Hebrew o English. Kaya sa English, Jesus naman. Hindi naman yun masabi na no? Or Jesus Christ sa salita ng mga Amerikano, yung mga kano. Pero dito mga kapatid, sa Buhat, 10:1, may usa ka tawo sa taga Cesarea nga ginganlag Cornelio. Si Cornelio mga igsoon, kapitan, captain sa mga sundalo. Isa siya ka Italiano mga kapatid, Alangan naman Italian. Isa siya ka Italiano. Sabihin mo yung pangalan ng Panginoon niya, sabihin mo Allah. Hindi naman yun nakakaintindi ng Allah kasi yung Allah. Hindi naman yun Italiano. Natural, yung pangalan ng, kung ano yung wika mo, ano yung language mo, ano ang pangalan ng Diyos mo, ayun din ang pangalan ng Diyos. Hindi pwede isahin na ang pangalan ng Diyos daw ay si Yahweh. Lahat ng pangalan ng Panginoon, isa lang si Yahweh. Bakit naging Allah? Bakit daw naging Panginoon? Mahirap naman yun kapatid. Mas makapangyarihan pa sila sa Diyos. Gusto nila isahin yung salita. Ang Diyos nga mismo, ginawaan tayo ng sarili nating wika. Siya mismo ang gumawa ng pananalita natin. Tapos gustuhin nila isahin yung wika natin. Yun? Mas makapangyarihan pa sila sa Panginoon. Kaya gusto nila iisa. Gusto nila pag-isahin. Yung pangalan ng Panginoon, gusto nila isahin yung kailangan yung tawag ninyo. Ito Yahweh. Kasi ito yung totoo, ito yung Hebrew. Mahirap naman yun kapatid. Mahirap naman yun. Kasi nga si Cornelio, sabi dito sa 2, kung tiwason na to pagbasa sa 2 mga igsoon, si Cornelio usa ka tawo nga relihiyoso, siya og ang iyang tibuok nga panimalay nagsimba sa Dios.
Diyos na dito mga kapatid sa Catholic Bible, Diyos. Italiano siya mga kapatid, natural yung pangalan ng Diyos niya, natural, Italiano din. Tapos, anong sabi dito mga kapatid? Sa versikulo 3, mga alas 3 kadto sa hapon sa dihang nakakita siyag pananaon. Diin may usa ka anghel sa Dios nga miduol kaniya ug miingon, Cornelio. Mitutok siya sa anghel uban sa kahadlok ug miingon, unsa man sir? Ang anghel mitubag. Ang imong pag-ampo ug ang imong kaluoy gidawat sa Dios. Unsa gisulti? Ano po sabi mga kapatid? Yung pagdadasal ni Cornelio, sinasagot ng Panginoon. Ang dasal ni Cornelio, kahit isa siya Italiano, sinagot siya ng Panginoon, nagpakita yung anghel. Sabi po ng anghel mga kapatid, ang anghel mo'y tubag, ang imong mga pag-ampo o ang imong kaluoy, gidawat sa Dios. Gidawat mga kapatid. Mula siya mga higala igsoon, nga ang pag-ampo, unsay imong pinulungan, unsay ngalan sa imong Dios, amo gyud na imong sampiton mga kaigsunan, no? Ayaw lang po na siguro gitawag og kanang Dios, luhod ka ng larawan. Mga igsoon, unsay ngalan sa imong Ginoo, mao na sampita, no? Dili kay ipugos nimo nang imong study, pagtuon nimo imong ipugos nga mao ra ni. Hindi, ito talagang totoo nga pangalan ng Dios, si Yahweh. No? Paano naman yun yung mga sa ibang bansa, yung mga taga Middle East, papaniwala mo Yahweh, iba yung salita Middle East, Aramaic. No? Aramaic, papaniwalain mo ng Yahweh, iba ng pangalan ng Aramaic. Yung mga Muslim is Allah. Allah. O di, barilin ka doon pag mag-teaching ka doon. Kasi nga sa Middle East, bawal din ang Bible. Sa Middle East, mga kapatid, walang Bible kasi doon, bawal. Bakit bawal? May sarili silang tinatawag na Quran. Sa atin din yun, Bible din yan sa atin. No, sa kanila Quran. Yun mga kapatid, hindi pwede yung salita natin na pag-isahin. Gusto kasi nila pag-isahin yung salita natin. Maraming nag-study, no, nangangaral na ang pangalan ng Panginoon si Yahweh. Dapat ang yung pangalan na salita na Yahweh, yun talaga ang ating itatawag sa Panginoon, Yahweh Elohim. Ngayon, yung taga-ibang bansa, paano yun maliligtas kung hindi sila magsalita ng Yahweh o magdadasal o manalangin sila mga kapatid ng Yahweh. Hindi naman yun sila nakakaintindi ng Yahweh. Kahit nga sa ibang bansa, kahit nga sa Chinese, ewan ko anong pangalan ng Diyos ng Chinese, no? Di natural, Diyos ng Chinese, Chinese din yung pangalan. Alangan naman Chinese, gawin nila ng Panginoon, Chinese naman yun. Di natural, ang Panginoon nila, Chinese language din. Katulad ni Cornelio, Italiano, bakit siya dininig? Nagpakita yung anghel. Kahit Italiano siya, nagpakita yung anghel. Sabi ng anghel, tinanggap. Cornelio, yung pagdarasal mo, tinanggap ng Panginoon. Italiano yun. Italiano, bakit siya tinanggap? Kaya mga kapatid, no? Marami kasing nag-study, nangangaral ngayon, na kailangan yung pangalan ng Panginoon natin, Yahweh. Yun ang sinasabi nila. Yahweh Elohim, dapat yan talaga ang ating sasabihin ng ating Panginoon. Example mga kapatid, pangalan. Mag-example tayo. Ipalagay na natin ang pangalan ng Panginoon, Yahweh. Ipalagay natin Yahweh. Tapos yung tatay mo, dito tayo sa tatay mo. Yung ama mo, yung tatay mo, ipalagay na natin si Tolome. Si tatay mo, ama mo si Tolome. Tapos tawagin mo, ay, Tolome! Ano isasabi sa iyo ng ama? Yung pangalan ng ating Panginoon, tawagin natin Yahweh. Palagay natin sa tatay mo si Tolome. Tapos tawagin mo, oy, Tolome! Anong masasabi ng ama mo? Oy, bastos ka na bata. Wala kang respeto, no?
wala kang galang sa iyong ama. Anong tawag mo? Ama. Oh. Kaya nga ang sabi ng Panginoon, pag magdasal tayo, ganito gawin natin, Ama namin, nasa langit. Kasi proper na yun, naintindihan na yun ng Panginoon. Huwag mo na tawagin ng pangalan, oy, Tolome! Oy, bastos yun. Wala kang galang sa iyong ama. Ha? Pangalan ng iyong ama, Tolome, tapos, ama, o tatay. Tatay, nanay. O, di ba? Pag magtawag ka sa iyong ama, tawagin mo ba sa pangalan niya, Tolome? O, sabihin mo, Tolome! O, bastos yun mga kapatid. Sabihin ka, oy, wala kang galang na bata. Oh, anong itatawag mo? Ama, tatay. Ano po, tay? Ano po, tay? Ano sabi? Ano po, Tolome? Ano po, Tolome? Bastos 'yun. Ha? Sampit, sambitin mo yung pangalan, tawagin mo yung pangalan na Tolome. Wala 'yun mga kapatid, parang bastos 'yun. Katulad ng Bisaya, pangalan ng aking tatay, akong pangalan sa kong amahan si Pedro. Tawag na ako igso ng akong papa, oy Pedro! Unsa may ikasulti sa kong amahan? Bastos kang bata ka. Wa kay batasan, unsay Pedro? Amahan ko nimo, imuro kong Pedro-Pedrohon. Di ba bastos? Bastos mga kaigsunan nga ang pangalan si mong amahan imurang sampit-sampiton. No, bastos po 'yun. Kaya nga ang tawag, kaya nga tinuturuan tayo ng Panginoon paano tayo tumatawag sa kanya. Andito po mga kapatid sa Mateo, anong tinuturo ng Panginoon sa atin? Mateo Kapitulo 6, versikulo 6. Ang gisulti din mga kaigsunan, sa gisulti, sa inyong pag-ampo, ayaw daghana ang inyong pag-ampo, nga pinulungan ingon sa gibuhat sa mga pagano, nga nagahuna-una nga sila dunggon sa ilham taas nga mga pag-ampo. 8. Nagingon siya dinhi. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nga nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan. Versikulo 9, chapter 9. Ingna niini pag-ampo, amahan namo nga naas sa langit. Di ba, Igso? O bakit hindi nilagay dito, amahan namin Yahweh? Wala. Kasi understood na yun mga kapatid, no? Pag nagdasal ka, i-refer mo sa Ama, understood na yon, alam na yon ng Panginoon, nga siya ang tinatawag mo. Wag mo na sabihin na pangalan ng Panginoon Yahweh, kasi pag bastos yun, sabihin mo sa tatay mo, yung tatay mo Tolome, tawagin mo yung ay Tolome, saan ka na Tolome? Pagalitan ka ng ama mo. Bakit? Ano sabi ng ama mo? Wala kang galang, wala kang respeto. Anong Tolome? Kapatid mo ko, bunso mo kong kapatid, Tolome ka dyan. Dapat tawagin mo, ama, tatay, ganun. Huwag mo sabihin pangalan, Yahweh. Bastos yan mga kapatid, hindi yun maganda. Kaya nga tinuturuan nga tayo paano magdasal. Sabi dito sa Matthew 6, versikulo 8, 9, ingna niini ninyo pagampo, amahan namo nga anaas sa langit. Dito tayo sa Tagalog mga kapatid. Ito sa Tagalog. Ang Tagalog mga kahigala, mga kaigsunan, dinhita sa pagampo sa Mateo. Mateo 6, versikulo 9, nagingon siya dinhi. Munang inigampo nimo, diretso na lang kag amahan. Ayaw na pag sampit-sampit tugon sa pay mong sampiton diya kay mahulog na sa igsoon nga dili sad malipay, no? Ang ngalan sa imuhang Dios, imuhang sampit-sampiton walay murag dili siya maayo, murang amahan igsoon. Ama, understood na yun, naintindihan na yun ng Panginoon yung tinatawag mo na ama, na siya ang tinatawag mo. Siya ang tinatawag mo mga kapatid, ang Panginoon. 6. Genesis Kapitulo 6, dito po kapatid, basahin natin. Mateo. Iwan siya din Mateo 6, versikulo 9. Mateo 6:9. 6:9. Dito po. Mateo. Wala siya mga kaigsunan, nagahisgot siya dinhi nga kinahanglan gyud ang atong pag-ampo. Mateo 6. Ang atong pag-ampo mga kaigsunan dili gyud ingon nga basta-basta lang, no? Dili tayo mingon nga magampo-ampo lang nga wala tay
respeto, kinahanglan yun ang pagrespeto. Nagingon siya dinhi, magsidatingan kayo sa ganito. Oh, magsidalangin. Oh, sidatingan naman. Andito mga kapatid, Mateo 6:6-9. Magsidalangin nga kayo ng ganito. Anong turo mga kapatid? Sabi po dito sa 9, magsidalangin nga kayo ng ganito. Ano? Ama namin nga nasa langit. O, ama namin, amahan mo. O, ganun pa rin mga kapatid sa Bisaya, amahan mo. O, ama namin. O, dito sa 9. Magsidalangin nga kayo ng ganito. Ama namin na nasa langit ka. Sambahin nawa ang pangalan mo. O amahan namin nga nasa langit ka. Sambahin ang pangalan mo. Hindi naman ilagay sa Biblia, amahan namin si Yahweh. O, hindi yun. No? Walang Yahweh mga kapatid kasi bastos yun kasi tinawag ama mo. Yung ama mo, tinawag mo lang ng Tolome. Ano yun? Kapatid mo. Para mo lang kapatid yung ama. Sabihin ng ama mo, wala kang galang. Bastos kang na bata, wala kang galang sa ama mo. Anong Tolome? Anong Tolome ka dyan? Ama. O, ganun po mga kapatid, no? O, ganun po mga kapatid na ang pagtawag ng ating Panginoon, pag nakareper ama namin na sa langit, understood na yun mga kaigsunan. No? Understood na po yun mga kapatid. Huwag na natin dagdagan yung Bible kasi yung Bible, nakasabi po sa Mateo, klarong-klaro po sa Mateo. No? Mateo 6:9, ang sabi po dito, tinuruan tayo paano tayo magdalangin. Paano tayo magdadasal. Ang sabi po dito, magsidalangin nga kayo ng ganito. Ama namin nga nasa langit ka, sambahin nawa ang iyong pangalan. Ama namin, sambahin yung pangalan. Amahan na mo. Simbahon unta ang imong ngalan, amahan. Ano nga to? Bakit pa dagdagan natin na Yahweh? Wala namang Yahweh dito. Ewan ko anong klaseng Bible ginagamit nila. No, yan po mga kapatid. Kasi nga kahit si Cornelio, yun lang na referensya. Kahit nga si Cornelio, isa na Italiano. Sabi ng anghel, Cornelio, ang iyong pagampo, ang iyong pagdarasal ay tinanggap ng Panginoon. Nakakaintindi ba yun ng Yahweh si Cornelio? Italiano. Di ba? Si Cornelio nga mga kapatid, Italian. Bakit siya dinirig? Naririnig siya ng Panginoon. Bakit siya tinanggap ng Panginoon? Hindi naman Yahweh. Natural, Italiano. Ewan ko, anong pangalan ng Diyos ng Italiano? No? Ang pangalan ng Diyos ng Italiano, ewan ko lang, anong pangalan? Kung anong pangalan ng language mo, ng wika mo kapatid, yun na ang tawagin mo. Kasi yung sabi ng Biblia, Ama namin nga nasa langit. Understood na yun ng Panginoong Diyos. Alam na yun na siya ang tinatawag mo. Kaya nga sinasabi ko sa inyo kapatid, pag ama mo, si Tolome, bastos yun. Ama mo, tawagin mo, ay Talome, tinatawag ka ni nanay, oy Talome. Salome, tinawag ka ni nanay, Salome. Bastos yun mga kapatid. Pangalan ng ama, sinasabi mo Tolome. Ano yun ama mo? Kapatid mo lang? Bunso mo kapatid, sinasabi mo Tolome yung ama mo? Kaya nga proper, kahit anong pangalan ng Panginoon mo, ano talaga, may proper na ama. Ama o tatay, tatay o ama, tawag ka ni nanay. O tatay, tinatawag ka ni nanay, tay. Wag mo sabihin, tawagin mo yung ama. Tolome. Tolome, tinawag ka ni nanay. Tolome, tawag ka ni nanay. Magagalit ta sa'yo yung tatay mo. Sabihin ng tatay mo, bastos ka na bata, wala kang galang. Anong Tolome? Tolome ka dyan. No? Ano mo ako? Kapatid mo ako? Bunso mo kong kapatid? Tolome ka dyan. Ama mo ako, tatay mo ako. Kaya ganyan mga kapatid. Meron talagang nag-study ngayon na ang totoo na daw na pangalan si Yahweh. Or marami pa. Yahweh. Sabihin mo Elohim. Mga kapatid, understood na po yun. Klaro na mga igsoon. Ang gisulti sa Biblia, amahan na mo, nasabdan na sa Ginoo.
Nasabdan na sa Ginoo mga higala igsoon nga amahan namo. Ha? Dili kay imo pang tawgon sa imong pangalan sa imong amahan, ingnon jud ka sa imong amahan nga kaning batawa ni batasan. Ha? Wala kang galang sa iyong ama. Anong Tolome? Unsay Pedro? Amahan ko nimo na unsa bagod ka. Oh, ayaw ana mga kaigsunan. Ang gisulti sa Biblia ha, amahan namo nga naka sa langit, pagasimbahon ang imong ngalan, gimingon man dinhi sa yuta. Ana ra. Ganyan lang po kasimpol mga kaigsunan o mga kapatid. Ganyan lang po kasimple. Wag na po natin dagdagan ng anong pangalan-pangalan diyan kasi pag tawagin mo sa pangalan niya, kahit sa tatay mo pagalitan ka kasi bastos ka na bata, wala kang galang. Tatay mo, tawagin mo lang Tolome. Natural, tawagin mo ama. Kaya nga, sinasabi ng Panginoon, tinuturuan tayo ng Panginoon. Paano tayo tatawag sa Kanya? Tinuturuan tayo ng Panginoon na paano tayo manalangin sa Kanya. Anong itatawag natin sa Kanya? Ayan, ito, Matthew 6:9. Magsidalangin nga kayo ng ganito. Ama namin nga nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo. Gawin nawa ang iyong kalooban. Amahan namo, amahan namin. Yan po mga kapatid, no? Huwag na po natin pahirapan yung sarili nating bersyon, sarili nating study. Tapos ipapaniwala natin sa ibang mga tao, yan na naman ang totoo. Pag sabihin natin mali yung pangalan ng Panginoon niya, mali yung pangalan ng Diyos niya, ikaw na mismo nagsabi na ang Diyos mali. Bakit sabihin ko sa iyo, sultian ta mo igsoon nga ang Diyos mali? Ha? Ang Diyos na gani nagbuot. Ha? Mismo na ang Diyos gumawa ng sarili nating salita, tapos sabihin natin mali. Nagkamali pa lang Panginoon nga ginawa tayo ng may iba-iba tayong salita. Kasi sinabi mo, mali yan sa kanila, mali yan. Kailangan ito talaga itawag natin, kailangan ito talaga. Ito talaga itatawag natin ng Panginoon, ito talaga, Yahweh talaga. No, wala nang iba, Yahweh talaga. Ano ba yan? No? Ay mali yan sa kanila kasi yung Jesus, walang J. Kasi sa Hebrew, walang J sa Hebrew. Nako naman po mga kapatid. Kailangan naman ipipilit natin yung sa Amerikano, may J sa kanila, sa Hebrew wala. Yun? Magpipilitan. Huwag naman natin ipilit mga kapatid, no? Ay nato gipugos. Walay J sa ilaha sa Hebrew. Magbuot kag walay J sa ilaha. Og na ay J po dahil sa Amerikano, mao man na ilahang language. Mao man na ilahang alphabet, magbuot po dahil kag na ay J. Ang tanang language, ang tanang pinulungan mga kaigsunan, ang Diyos nagbuot. Ayaw gyud mo pag-condemn nga sayop na. Kay mo condemn mo mga igsoon nga sayop na. Labaw mong nasayop. O ingno na to, nasayop ang Ginoo nga siya naghimo og pinulungan. No? Ang Dios naghimo natog kaugalingong pinulungan. Unya ingno natog sayop na impas na sayop ng Ginoo ani. Example, huna-una si Cornelio ha. Si Cornelio usa ka Italyano nga mainampuon sa Dios, gidungog sa Dios ug nagpakita ang hanghel. Ha? Cornelio usa ka kapitan sa Italyano. Wala nakailag anghel o wala siya nakailag Yahweh o nganong gidungog man siya mga kaigsunan. Italyano, natural. Ang ngalan sa iyang Dios, Italyano. Ambot lang sa pangalan sa ama sa Italyano. O kay sa Bisaya, amahan namo. O sa Bisaya or sa Tagalog, ama namin. O ganun lang kasimple mga kapatid. Understood na po yun. No? Alam na po yun Panginoon. Kasi ang Panginoon mga kapatid, makapangyarihan. Hindi pa nga tayo naghingi sa Kanya. Hindi pa nga tayo nagdadasal sa Kanya. Alam na niya yung nasa utak at saka sa isipan natin, saka sa sa puso natin. Alam na ng Panginoon. Wag na natin ipilit na kung kung yan ang paniniwala natin, kung yan ang paniniwala mo, edi sa'yo naman yan. Hindi ka naman pinipilit. Pero yung ipipilit mo yung study mo, ipipilit mo yung yan talaga yung totoo. Naku po mga kapatid, mas makapangyarihan ka pa sa Diyos. No? Ayaw pagbuot-buot. Mismo nga ang Diyos gumawa ng sarili nating wika. Ang Diyos gumawa sarili natin ng language. Tapos sabihin mo, mali yan.
Huwag mong sabihin nagkamali ang Diyos na ginawaan tayo ng sarili nating wika. No? Huwag mong sabihin, kapatid, yung Panginoon nagkamali kasi ginawan tayo ng own language, sarili nating wika. Tapos sabihin mo mali. Huwag po naman ganun, kapatid. Kasi nga, yung referensya, kahit nga si Cornelio, hindi nakakilala ng Yahweh, bakit siya tinanggap ng Panginoon? Ha? Si Cornelio, kapitan sa sundaluhan sa Italiano, gidungog ang iyang pag-ampo bisan wa siya kay Yahweh. Natural Italiano. Italian yung pangalan ng ama. O bakit siya tinanggap ng Panginoon? Ikadalawa. Dagdag na referensya. Panahon sa Pentecostes. Ha? Panahon sa Pentecostes, mga kaigsunan, ipugos gida to Hebrew ray tinuod. Ngano man sa panahon sa Pentecostes, nagsulti, nagminsahi man sila laing-laing pinulungan. Be? Ha? Nganong sa panahon sa Pentecostes, nganong dili man puros Hebrew ang ilahang gisulti. Ha? Unya ipugos ginato ng mga Hebrew nga mao ni Yahweh, tinuod, Jehovah, kani Yabe, ay dili mga kaigsunan. Unsay imong pinulungan, unsay ngalan sa imong Dios, mauna siya mga kaigsunan. Ayaw ipugos ng Yahweh, ipugos yun ng Yahweh. Kaya ano man. Kay mao ni tinuod Hebrew, pangutana. Panahon sa Pentecostes, nganong nagsimba o nganong nagwali sila og nagkalaing-laing pinulungan, no? Nag-evangelize, nagsalita sila ng ebanghelyo ng iba't ibang wika. O bakit hindi lahat na lang Hebrew? Sabi kasi Hebrew yung totoo, kasi tinuod, mga kinitinood, mga Hebrew, Yahweh, nga naman tong naglahi-lahi malaging pinulungan. Muna siya mga kaigsunan nga dili dapat sirado ang tatong utok, no? Dapat mga kapatid, yung utak natin hindi sara, no? Hindi close-minded, no? Ipipilit lang talaga natin yung Hebrew, ipipilit talaga natin yung Yahweh. Kahit nga sa panahon ng Pentecostes, kahit yung mga Hudyo, nagsalita nga, nagwika nga, nag-evangelize, nagmensahe, nag-ebanghelyo nga sila ng iba-iba ng salita. Kahit nga si Jesus Christ, mga kapatid, i-search mo, ang ginagamit ni Jesus Christ is Aramaic. Aramaic ang ginagamit ni Jesus Christ sa Juda at sa Jerusalem. Kasi kahit ang mga apostoles, kasi mas marami sa panahon nila noon, mas popular, or katulad natin sa dito sa atin sa Pilipinas, ang national language natin dito lang sa atin sa Pilipinas, Tagalog. Kasi sa Pilipinas lang 150 language. Meron tayong 100, no? 150 language. O pagdating natin sa Manila, ikaw Ilonggo, hindi naman yung nakakaintindi ng Ilonggo yung Tagalog, hindi dapat magtagalog ka para magkaintindihan tayo. Tulad sa panahon ni Jesus Christ, yung gamit ni Jesus Christ, mga kapatid, is Aramaic. Para yung mensahe niya, maintindihan niya Aramaic, natural, Aramaic din yung pangalan ng Panginoon. Para maintindihan ng mga Muslim, ng mga Aramaic na Panginoon yung pangalan, hindi lang ipipilit yung Hebrew. Ano ba yan? Di ba natin naintindihan, mga kapatid? Ipipilit mo talaga yung Hebrew, hindi naman nila naintindihan. Kahit nga si Jesus Christ, ginagamit niya is Aramaic para maintindihan yung mensahe niya. Natural, Aramaic din yun na pangalan ng Panginoon para maintindihan. Kaya nga, dalawang referensya. Unang referensya si Cornelio, Italiano. Bakit siya tinanggap ng Panginoon? Natural, Italiano yung Panginoon niya. Bakit siya tinanggap? Sabi ng anghel. Ikalawa, sa panahon ng Pentecostes, bakit hindi Hebrew na lang lahat? Dapat Hebrew na lang yan kasi yung totoo, sabi nila yung totoo Hebrew. Yung totoo Hebrew. Bakit nagsalita sila ng iba-ibang pinulungan, no? Iba't ibang salita para maintindihan. Para maintindihan yung mensahe, yung message nila. No, hindi lang porket Hebrew mo na lang lahat. No, wag po, hindi po ganoon, mga kapatid, no? Wag po sana. Sana po maintindihan natin kung ano ang pangalan ng Panginoon mo sa iyong sariling wika. Yun po, kapatid, no? Kung anong pangalan ng Panginoon mo sa sarili mong wika, yun po ang totoo.
Wag natin ipilit yung kung ano-ano, ipilit talaga natin na Hebro. Kahit nga si Cornelio hindi Hebro, bakit siya tinanggap? No? Si Cornelio, paulit-ulit na lang yan kapatid, si Cornelio, hindi Hebro, Italiano, bakit siya tinanggap ng Panginoon? Panahon din sa Pentecostes, bakit sila nagsalita ng iba-ibang salita? Nagsalita sila ng Aramaico, nagsalita sila ng Roman, at atong basahon. Basahin natin kapatid, para maintindihan natin kapatid. Sa Bisaya mga kaigsunan, sa dos, kung sa gisulti din he. Kung sa gisulti. Iyon siya din he mga kaigsunan. Iyon siya din he. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes. Kung sa gingon? Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo, nagtigom sa usa ka dapit, og sa kalit may nanaog gikan sa langit sama sa kusog nga huros o haguros sa hangin nga milukop kini sa tibuok balay nga ilahang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtugdon diha sa matag usa nila. Silang tanan napuno sa espiritu og misulti ang nagkalaing-laing pinulungan sumala sa gisulti sa espiritu. Iba't ibang wika. Anong sabi kapatid? Iba't ibang wika. Nagsalita sila ng iba't ibang wika. Wala naman puro lang Hebro, puro Hebro. Wala naman iba't ibang salita. 5. Sa Jerusalem may mga Hudyo nga relihiyoso. Ano po kapatid? Sa Jerusalem may mga Hudyo nga relihiyoso. Kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod o sa iba't ibang bansa nasod sa kalibutan sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha sa nagagaduok sila og hilabihan nilang katingala. Nagtaka sila. Bakit iba-iba? Nagtaka. Kay ang tagsa-tagsa ka magtotoo nagasulti man sa tagsa-tagsa nga pinulungan sama sa namati. Tagsa-tagsa, nagsulti sila, laing-laing pinlungan mga kaigsunan, nagminsahi sila. Dili kay puro Hebro ang ilang giminsahi. Ang tanang mga Hudyo sa nagaglaing nasod sa Israel, nagsulti sila, laing-laing pinulungan, dili kay puro Hebro. Unya, sa ingang sulti. Sa pagpadayon, nagsulti man sila sa tagsa-tagsa kapinulungan sama sa mga namati kanila. Busa sa dakong kahibulong miingon sila. Dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Anong sabi ng mga tao? Di ba taga Galilea to? Kahit nga si Jesus Christ sa Bethlehem sa Galilea, mga Hudyo. Di ba taga Galilea to? Mga Hudyo to, taga Galilea. Anong sabi dito mga kapatid? Di ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nagsulti man sila sa atong tagsa-tagsa nga pinulungan? Anong sabi? Bakit sila nagsalita sa kanya-kanya nating wika? Tapos ipipilit mong Hebro? Ipipilit mong Hebro, yun lang talaga ang totoo ng Hebro, yun lang totoo. Pag-sure mo ba? Pag-sure mo, pag-sure. Pag-sure mo mga igsoon. Pag-sure mo, ayuha na. Ayuha inyong pag-study mga kaigsunan, ayuha. Unsay gisulti din Dili ba taga Galilea kining mga tawhana? Unya, unsay gingon? Nganong nagsulti man sila sa atong tagsa-tagsa nga pinulungan? Nganong nagsulti man sila sa atong tagsa-tagsa nga pinulungan? Nganong wala man ni sila ga Hebro? Muna pag-sure mo, sige mo Hebro diha. Pagtarungan ninyong Hebro mga kaigsunan, ayuhan niyo nagtuon ninyong Hebro. Tagsa-tagsa ka pinulungan. 9. Dinhi kanato may taga Parteya. Dinhi kanato may taga Parteya. Media. Nagsulti siya Partia, nagsulti po siya taga Media. Ilam, Mesopotamia. Ambot lang, sa language sa iwan ko anong salita ng Mesopotamia. Kahit yung mga Hudyo nagsalita ng Mesopotamia. Bakit sila hindi nag-Hebro na lang? Bakit sila nagsalita ng Mesopotamia? Mesopotamia, Judea, Cappadocia. Nagsalita sila ng Cappadocia. Ponto, Asya,
Tapos ano pang sabi? Pergia, Pampilya, Ehipto, o sa mga dapit sa Libya, duol sa Sirene, uban kanato nga taga Roma, nga mga Hudyo, nga dili, nga mga Hudyo, o mga dili Hudyo, nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudyo. O nakabig sila sa pagtinuuhan sa Hudyo, mga kaigsunan, gumikan sa nagsulti sila laing-laing pinulungan. Sa Hudyo, ilang pangalan niya, ang pangalan po sa Pilipinas, Ginoo, o di maura na sila igsoon. Hinoong sayop ng Ginoo, hinoong sayop ng Hesus, kay ang tinuod Yahweh, adi po na pwede mga kaigsunan. Dili pwede nga i-condemn nimo ang pangalan sa uban nga kamuray na husto. Igsoon, kuhaan na sa inyong utok nga kamuray na husto, kay mismo ang mga Hudyo, nagsulti sila laing-laing pinulungan nga mensahe aron masabdan sila ilahang gihubad. O ba sa Aramaico, di natural ala si Ara og si Yahweh lahi ba? Lahi man po ning mga ubang nag-study karon kay abi kay Yahweh mo nay husto sayop ang ala. Ayaw mo ana igsoon, ha? Ayaw gid mo ana kay dili gid siya maayo igsoon. Abi kay nagtuon mog Hebro na puro sa Hebro. Remember mga igsoon, hinumdumi ang mga Hudyo, ang mga Hebro, nagsulti sila laing-laing pinulungan. Nagsulti sila og Romano aron masabtan nila. Nagsulti sila og Aramaico aron masabtan ang ilahang mensahe. Unsay ngalan sa imuhang pinulungan, mautoy ngalan sa imong Ginoo mga kaigsunan. Kaya nga naman, mismo ang Ginoo naghatag nimog pinulungan. Unya ingnon nimog sayop na sila, sayop ng Jesus, kay wala di letter J sa Hebro. Pag sure good mo igsoon. Tarong nga ragod na inyong study mga kaigsunan. Ha? Ato pong tarungon na itong mensahe mga igsunan. Adili kay walay J sa Hebro. Nah, magbuot ka igsog na ay J sa Amerikano. Kinsa may naghimo nga language? Kinsa may naghimong pinulungan sa Amerikano, di ba ang Dios? Di ba ang inyong Yahweh? Buot ba pasabot si Yahweh naghimo og Amerikano na ay J? Nasayop na si Yahweh kay wala gyud ipugos gyud ng letter J. Pag sure ba? Pag sure ta mga kaigsunan, ayaw gyud ninyo ipugos mga higala igsoon, no? Ayaw ninyo ipugos ang kanang mga pangalan na mga kaigsunan. O niya ipugos ninyo, maglisod rapat nag-probe. Napay mga isyo nga si Jesus, sabi po sa mga nag-study, si Jesus, sabi nila, kabayo. Sabi nila, horse. Sabi sa mga study, si Jesus daw, horse, kabayo. Pag sure good mo mga kaigsunan, no? Dugtong-dugtong, dugtong-dugtong yung study nila para magiging lang horse. Ano ba yan? No? Ayaw mo anak mga kaigsunan. Kung ingnon ninyo sayop, ang Dios inyong gipakasayop, nganuman, ang Dios maoy naghimo nimog kaugalingong pinulungan. Ang Dios mo'y naghatag nimog kaugalingon nga language, mga kaigsunan. Hinumdumi si Cornelio, dili sa Hebro. Hinumdumi igsoon si Cornelio usa ka Italyano, dili siya Hebro, pero nganong gidungog siya sa Dios sa iyang pag-ampo nga Italyano. Si Cornelio dili Hudyo, dili Hebro, usa sa Italyano, nganong gidungog man siya sa iyang pag-ampo nga Italyano, kay Italyano man to siya. Alangan mag-ampo siya Hinebro nga Italyano man siya, di natural ang pangalan siyang Ginoo gisampit niyang amahan Italyano. Unya nganong gidungog man gid siya nganong ipugos-pugos man gid nato ng mga yawi-yawi di igsoon. Pag sure mo ba? Ayuhan ninyo nagtuon mga higala igsoon, di ta mga saag. Bosa nintak na sa kabuntagon mga higala mga igsoon. No? Hinumdumi lang ang Pentecostes, mga taga Hudyo. Nagmensahe sila laing-laing pinulungan. O nga wa man Hebro tanan, Hebro man kay tinuod. Dapat kung atong ipatuod ng Hebro inta ilang sinultian. O nga mang nagsulti sila, nagmensahe man lagi, laing-laing sinultian lagi. Pag sure good mo mga higala igsoon, no? Ato gud pong tarong-tarongon mga igsoon ng atong mensahe. No? Di lang gud po nato na ipugos kay ngano man. No? Onya, sige tagpugos anang pangalan, onya atong gipaksakupan ang bylaws of purpose to keep and preach the commandment of God and the faith of Jesus Christ. Ingno natog sayop, unya naata diya nagpasakop sa sayop. Na labaw pa giilad nato igsoon, tarungon nato igsoon ha. Kay labaw pa giilad nato tong kaugalingon. Ingno nato nga sayop ang Hesus kay kabayo, sayop ang Hesus kay kabayo. Onya tuwa didto nagpasakop sa grupo nga Hesus.
kabayo ay di giilad ra imong kaugalingon igsoon, tabla ra giilad nimo imong kaugalingon. Ha? Ingnon sayop ng Hesus kang Hesus kay kabayo kanang Hesus kabayo. Unya ang pangutana tuwa siya sa grupo sa Hesus. Sayop man kang Hesus unya tuwa siya sa grupo nga Hesus. Na pag-sure mo ayo-ayo hapon mga higala igsoon. Wasa nintak na sa kabuntagon hinaot igsoon amoy na kutlo o nasabdan sa tong mensahe no dili pwede mga igsoon ipugos nato ng mga ngalan kaya nga ato ang kalibutan ang Dios naghatag og lain-lain nato nga pinulungan no ang Dios naghatag na ang Dios ang Panginoon po nagbigay sa atin ng sarili po nating wika. Ano po yung wika mo? Ano po yung language mo? Anong pangalan ng Panginoon? Yun din po ang pangalan. No? Wag po natin ipilit na yung totoo, Hebrew lang talaga. Wag po natin ipilit na yung totoo, Yahweh lang talaga. Mahirap naman yun sa Middle East, hindi naman yun sila nakakaintindi ng Yahweh. Alangan ipilit mo sa Middle East yung Yahweh, sa Middle East is Aramaico. Natural, Allah yung Panginoon niya. Alangan na ipilit mo yung Yahweh sa Hebrew. Wala na yung ganon igsoon, no? Dili mao. Dili mao mga higala igsoon. Ayo-ayuhon po nato, no? Ato pong klarohon. Ato pong klarohon mga kaigsunan ning atong study kay no, ang uban mga saag. Ang uban mga saag na lang hinuon kay naunsa na hinuon ning mga tawhana, no? Dili man ta mosupak igsuon ug unsa imong pinulungan. Di kung Yahweh, di ilahamon ta. Unsa man nga pinulungan nga Yahweh, natural. Pag-abot sa Italy, alangan imong Yahweh tong Italy. Sa Italy, makadungog ba mo Yahweh sa Italy mga kaigsunan? Ambot lang unsay pangalan sa Dios sa Italy, no? Sa Italian ambot lang unsay ang pangalan. Bobitaw na sa Tagalog, unsay yung sa Tagalog? Panginoong Dios. Sa Bisaya, Ginoong Dios. Sa uban nga mga pinulungan naay bathala. No, naay mga bathala. Mo na sa mga kaigsunan nga di nato na ipugos na mga ngalan-ngalan. Hinatigson do na mo nasabdan o nakutlo sa tong mensahe. Sa dili pa ta magtapos, maminaw ta mga higala igsoon og kaning gitawag og religious song, pero sa di pa ta maminaw mga igsoon sa religious song, mala igsoon nga atong pahinumdom sa mga SDA o naga-study karon sa pangalan sa Dios. Daghan kayo ron mga higala igsoon nga naga-study, mga kapatid, marami ngayong nag-study sa pangalan ng Panginoon nga dapat, sabi nila, dapat daw itawag natin yung pangalan ng Panginoon is Yahweh. Meron din maraming nagsabi mga kapatid, nag-study, pangalan daw ng Panginoon is si Yaba. No? Yung mga pangalan mga kapatid, nagadepende kasi yun sa language natin. Yung pangalan ng Panginoon, nagadepende kasi yun kung anong wika natin. Anong pananalita natin, yung wika, yung language natin. Alangan naman doon sa Amerikano, gawin mo mga igsoon nga Yahweh. Jehovah doon, o Jesus Christ. Yun mga kapatid, no? Pagdating dito sa sa Bicol, iba naman din doon yung pangalan. Pagdating mo dito sa sa Spanish nga, iba yung sa Spanish, iba naman yung pangalan ng Panginoon, Jesucristo o Jesucristos. Mo na siya mga kaigsuunan nga kanang mga study ninyo mga kaigsuunan nga mao na inyo hasad na mga kaigsuunan. Napadayon mo ana mga kaigsuunan, no? Pero ayaw jud mo ako lang ikasulti mga kaigsuunan, no? Ayaw jud ninyo i-condemn nga sayop. Kay mag-condemn gani mo nga sayop mga kaigsuunan, inyong i-condemn mali na sayop na nga mo ni ngalan sa Ginoo. Ayaw mo na igsoon. Sayop na siya kay mo ni tinuod pangalan sa Ginoo si Yahweh. Ayaw mo na igsoon kay dili na maayo, no? Dili gibud na siya mao ngano man. Kamo ra gid na husto. Asado pa nasayop ang Ginoo gihimo tag Bisaya. Kay gusto ninyo Hebrew ra. Nasayop day ang Ginoo nga gihimo siyang Italyano. Day natural Italyano siya ang ngalan sa iyang Ginoo in Italyano. Og Spanish po ngalan siyang Ginoo. Dili kay ipugos ra gihimo ng Hebrew. Dili kanidyo itinod, hindi ito talaga totoo kay Hebrew. Ito talaga yung totoo kasi Hebrew, mga Hudyo. Hindi, ito talaga totoo, Hebrew, Hudyo. Ito talaga totoo, Hudyo. Naunsa naman ni mga kaigsunan na yun. Naunsa man in taon mo mahigala igsoon. No? Kanang nagtuon diha, nagid ninyo na ipugos mga kaigsunan. Inya mo kundem patag sayop. Sayop na. Dili igsoon, no? Ayaw na. O kundem mo sayop, nalamang nasayop na ang Ginoo. Buot ba ninyong pasabot, nasayop ang Ginoo nga
Gihimuan ta niyang kaugalingon natong language. Nagkamali ba ang Panginoon nga may ginawa siya na sariling wika natin? Nagkamali ba ang Diyos nga may ginawa siya na sariling panalita natin? Kaya mga kapatid, sabi ko sa inyo, yung pangalan ng Panginoon Yahweh, kaya nga naggawa ng example, yung tatay mo, yung ama mo, pangalan si Tolome, tapos inutusan ka ng nanay mo, tawagin mo yung tatay mo, huwag mong sabihin, tawagin mo, Oy, Tolome! Oy, Tolome, Tolome! Tanawag ka ni nanay Tolome, ipapagalitan ka ng tatay mo. Sabi ng tatay mo, bastos, wala kang galang na anak, anong Tolome? Ano, kapatid mo ko? Kung kapatid mo ko, bastos ka na nga bata, wala kang galang. E di natural, tawagin mo yung tatay mo, tatay, ama. Kaya nga sinabihan tayo ng Diyos, paano tayo magdasal? Mateo 6:9, sabi ng Panginoon, magsidalangin kayo ng ganito. Anong ganito? Ama namin nga nasa langit. Pag understood na yun, sabi mo, Ama namin nasa langit, understood na yun ng Diyos. Alam na yan, Diyos na siya ang tinatawag mo. Huwag mo na sabihin, tawagin na Tolome. Kasi pag sa tatay mo yun, bastos yun. Sabihin ka ng tatay mo, bastos ng bata. Unsay Tolome. Papa ko nimo, imo kung gitolomo Tolome. Unsa man ko, manghod ko nimo. Unsa, manghod ko nimo, imo kung gitawag Tolome. Tawag ginog, Ama, tay, pa, dili kay tawagon nimo Tolome. Dili tawagon nimo Yahweh. Pag sure ragod mo igsoon, no? Klaruha ragod igsoon, klaruha. Busa nin takna din sa kabuntagon, no? Sa di pa ta magtapos mga higala, mga igsoon, paminaw sa tawag religious song mga higala. Dat ako Ginoo sa dapit nga anak ka sa imong tilan. Pagayok buan ug halaran ka. Ihalad ko kanimo sugong mga tinguha ko paminawa kini. Maamo mahong daig o guni. Dat ako Ginoo, inigbalik unya nimo, ayaw kalimti. Ania ako, nagpaabot kanimo. Dat ako Ginoo sa dapit nga anak ka sa imong tinan. Pagayok buan ug halaran ka. Ihalad ko kanimo sugong mga tinguha ko paminawa kini. Maamo mahong daig o guni. Dat ako Ginoo, inigbalik unya nimo, ayaw kalimti. Ania ako, ania ako. Dat ako Ginoo, inigbalik unya nimo, ayaw kalimti. Ania ako, dat ako Ginoo, inigbalik unya nimo, ayaw kalimti. Ania ako, nagpaabot kanimo, kanimo, kanimo. Mayong odto mga kaigsunan, no? Mayong odto na gyud. O galang sa pagtapos mga kaigsunan, magamputa. Ato lang ipiyo atong mata, idoko atong mga ulo. Among langit nun, dalaygon silimbahon namo nga Dios. Ginoo daghang salamat sa mong pagtuon, intakna sa kaudtohon.
Ginoo panalangin niyang nagapaminaw hinaot Ginoo ilang nasabtan ug doon na sila nakuha nga pagtulunan. Tagay sila Ginoo og mayong panglawas, kabaskog kapiskay sa adlaw-adlaw silang pagtrabaho sa pagsikay-sikay sa pinangabuhi. Ginoo tagay sila og proteksyon. Ilikay mo sila sa kadaot sa tanang balatian. Ginoo tabangi sila. Ikaw magabantay silang manulunda kanila sa matag usa nila kabuluhaton mangunsab sa espirituhanong mga butang. Ginoo giyahi ang matag usa kanamo busa kami amo kini itugyan sa ngalan ni Kristo mo Ginoo manluluwas. Amen. Mayong udto mga kaigsunan, daghang salamat, hinaut do na mo nasabtan, mayong udto.